Welcome to my channel, Ningning ni Neneng. Hello guys! Kamusta kayo? Ngayon ay magluluto tayo ng mackerel. Ipapangat natin. Kaya magpapasama ako sa inyo sa aking pagluluto. Tunghayan ninyo ang aking pagluluto ng pinangat na mackerel. Umpisahan na natin! Masarap. Halina kayo, tikman natin ang pinangat na isda, mackerel. Ito.